So ngayon pag-usapan naman natin kung magkano ba talaga ang dapat na baong pera kapag magmamigrate dito sa Australia. So konting backstory ulit. Family of 4 pala kami na nag-migrate dito sa Australia via 491 visa. Dumating kami dito sa Australia nitong November 2022. Ang dala lang namin is maleta, konting mga damit namin, which is nasa 6 na maleta lang. Ang unang ginastos namin is yung visa processing. Then ang next naman na ginastos namin is yung plane ticket. Ang plane ticket pala namin nung time na yon, nung nag-book kami for 4 person na via Singapore Air, direct flight, nasa $2,702. So, direct flight na po yun. Then, syempre, pagdating mo dito, wala ka pang matitirahan, wala ka pang bahay. Kaya nag-arrange kami ng Airbnb. Yung Airbnb na na-arrange namin is for 3 weeks naman. Medyo malayo sa city yun, pero yun na kasi yung pinakamurang nakita ko. So, ang cost nun for 3 weeks ng Airbnb namin is nasa 2,556 Australian dollars. Mahal. 3 weeks lang. Studio unit lang yon. Kung gusto nyo malaman kung saan, pwede ko namang i-share sa inyo kung saan kami nagstay. Studio unit lang yon, pero yun na kasi talaga yung pinakamura. As in. Yung sumunod na gastos namin is yung sasakyan. Kasi ang hirap dito kapag may mga bata kayo tapos wala kayong sasakyan. Since hindi siya katulad sa Singapore na laging may bus, laging may MRT, paglabas mo lang ng bahay mo meron ng bus. Tapos yung interval is every 3-5 minutes. Dito hindi ganon. Yung mga bus dito, ang interval nila is madalas nasa 20 minutes, 40 minutes, 1 oras. So mahirap talaga kapag meron kayong mga bata. Kaya bumili kami kaagad ng sasakyan. Subaru Outback yung nabili naming sasakyan. Second hand lang siya. Sa dealer namin binili. Ang cost naman ng Subaru Outback na yon is nasa 12,999. Pero natawaran namin yon ng 12,000 na lang. So yun na agad. Ang laki na kaagad ng ginastos. So total natin mamaya kung magkano ba talaga. So ang sumunod na gastos is yung bahay. Ngayon kasi medyo mahirap makahanap ng bahay dito sa Australia kasi grabe yung demand, ang daming nagmamigrate. So nagtaasan ng presyo. Yung nahanap naming bahay is $550 per week ang renta. Ang bahay dito kailangan mong magbayad ng bond at saka ng advance. So ang total na binayad namin para dun sa bahay, para ma-secure namin yung bahay, kasama na yung bond at saka yung 2 weeks advance, is nasa 4,400 Australian dollars. Ito na ang pinakamadugong part, yung pag-furnish nyo ng bahay. Madalas kasi yung mga rental houses dito is unfurnished. Ang madalas na included lang is yung lutuan, oven at dishwasher. So, lahat ng ibang gamit, ikaw na magpo-provide nun. So, ang total na ginastos namin sa pag-furnish ng bahay, yung mga importanteng gamit pa lang yung nabibili namin dito, katulad ng higaan, ref, TV, upuan, dining table. Hindi kasama yung mga decor o kaya yung mga maliliit na bagay or yung mga maliliit na gamit. Ang total na gastos na namin is $8,300 mahigit. Laki, 'di ba? Yung ibang mga gamit yan, binili lang namin sa marketplace. Yung mga pwede namang second hand lang, pero yung bed, sofa, carpet, binili namin yun ng brand new. Marami din kami binili ng brand new kasi konti lang yung difference nila. So, ang aning gastos namin ngayon sa pagsisettle dito sa Australia is umabot na kami ng 30,150 Australian dollars. Hindi pa kasali yung ibang expenses dyan, tulad ng pagsiset-up ng pantry mo, grocery items na kailangan mong stock. Hindi pa kasali dyan yung pagbili mo ng mga damit, kasi medyo malamig dito. Dumating kami dito, wala kaming panlamig. So, kailangan mo ring mag-invest talaga doon. So, kung family of 4, ganito yung halos nagagastosin nyo. 3-bedroom house yung nakuha namin. So, umabot sa ganon kalaki yung ginastos. So, kailangan nyo talagang mag-save. So, ang total na lahat ng ginastos natin, mga moms,